guys, it's me again, Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel. It's Sunday again. That means we are gonna do another Gala vlog. We can't go anywhere far from outside Nevada kasi medyo tight yung schedule natin. As always, so hanggang outskirt lang muna tayo ng Nevada or a little bit outside. And right now, babalik tayo sa Prim, Nevada. Siguro magsuscoot over, lagpas ng konti papunta ng California, pero masyadong outskirt pa rin, hindi talaga yung sentro. Because like I said, Sunday ngayon, maraming umuwi sa California at maraming ding taga Las Vegas na umuwi galing California. So yung traffic is talagang tight ngayon. So right now we're gonna go to Prim and probably just gonna walk around and shop a little bit. So we'll see. Stay tuned. Guys, so right now nandito na naman kami sa Sima, California. Ayan, so another, like I said on my previous vlogs, outskirt ito ng California. Ito yung pinakauna ninyong magiging stopover or magpapagas kayo bago kayo yung tuluyang mag long drive papunta sa California. So ayan, merong gas station, gusto nyo magpagas. Meron din silang yung parang convenience store or gas station store, and then meron sila pinagmamalaki dito na date shake, pero until now nakailang balik na kami dito, di pa ako nakatry. And then they also have the beef jerky, so yun din hindi ko pa rin na-try. Yan, dito ako na ulit-ulit na nagpipicture. Yan, yung may mga sunflower dyan sa likod. Tapos it's windy but sunny today, so maganda na, ready na for springtime or summer. Then that's it. Kumbaga, kung gusto niyo muna ng quick stopover, pahinga ng konti, and prepare yourself for a very long drive, dito muna kayo mag-stopover. Ito din yung suki kong photoshoot area. Ayan. So after this one, I think the usual, balik na naman, papunta ng Prim kasi lumagpas kami ng konti. Napunta kami dito sa Sima Road. Last vlogs ko, sinasabi ko Barstow kasi akala ko Barstow, pero yun pala, Sima pa lang ito. Yung Barstow is at least 30 more minute drive papuntang California. So mali ako doon sa mga sinasabi ko. But now alam ko na this is Sima, and babalik kami ulit sa Nevada. Ayan. So mainit na, balik muna ako sa sasakyan. Ayan.
tayo. Tingin na naman kami dito sa loob ng Prism Outlet sa Prim, Nevada. See how nice. Yan. So last napunta natin dito, there were a couple of stores that closed down already. So tingnan natin kung marami pa bang ibang stores na nagsisarahan, or baka naman the other way around, baka meron nang nagsibukasan. So we'll see. Oh, sarap. Paintings, graffiti, artwork. Ito, bago to. Ito. Yan. So as usual, sarado. Wala na talaga yung Nike dito. Kasi last time it was here, but wala na. And then ang natira na lang dito sa corner na to is the Aeropostale, which is right there. Yan. Tsaka marami pa rin kasing pumupunta sa Aeropostale kasi talagang maganda yung mga sales nila, mga deals nila dito. Kaya ito yung paulit-ulit namin pinupuntahan. Nasa loob kami ng Aero. Maraming mga good sales dito, tulad nito, this one says buy one get two free, pero
Ang isang item naman is at least $26 to $30. So, mauuwi pa rin na bumili ka ng tigti $10 na damit. And then, marami din silang shorts and jeans ngayon kasi nga pa summer na. Pero, ang nanonotice ko sa kanila, yung mga items nila dito na mga shorts, mga pantalon, parang mas maraming high-rise or super high-rise type of jeans. So, tulad nito, ayan, super high-rise. And even the shorts are puro high-rise. So, ewan ko kung bakit. Siguro, ito yung, lang talaga yung in ngayon. Or talagang marami tayong nagtatakip ng tiyan. Ipit-ipit ba? So, yeah, I actually like this one. It's vintage high-rise shorty, but yun, high-rise pa rin. Buy one get one free, $49.95. And then marami din silang mga crop top. Actually, meron silang area dito na lahat sale. So, let's check it out. Ayan. So, puro ito naka-sale, but I think ayan, 30% off, pero mga long sleeve. Kaya yun yung sinasabi ko, mas mabuting baliktaran yung pag-shopping mo. For example, painit na, lahat ng bibilhin mo ngayon is yung pang winter kasi naka-sale sila lahat. Tapos kapag winter naman, ang lahat ng bibilhin mo is yung mga pang summer kasi naka-sale sila lahat. So yun yung mga good time para talagang mag-shopping and ma-stretch out mo yung budget mo. Na marami kang mabibili at the same time magaganda yung mga quality. Yan. So, nakadisgrasya. Ganun na naman konti. Konti lang. Isang isang t-shirt. So, yeah. Sarado pa rin. And then, last time, dito lang tayo sa side na to pumunta hanggang dun sa Coach, Michael Kors, at saka Kate Spade. But actually, meron pa yan. Straighten ko pa. May Levi's, Calvin Klein, at saka ano ba tong sapatos ko? Tommy Hilfiger. Yan. Parang magkasanga yata ang Tommy Hilfiger at saka Calvin Klein. Kasi pag bumili kami sa Calvin Klein, meron silang coupon na binibigay para sa Tommy Hilfiger. So I think sister company sila. So, oh, talagang nag-close na yung H&M. Last time, akala ko magsasara lang sila like for the day or something. Pero talaga palang wala na. Close na talaga siya. Last time, dito po is Old Navy. Yan, dyan. Ngayon, wala na. Nagsara na rin. Hindi nakasurvive. That sucks. So, yeah. Talagang unti-unti nang magsasara tong outlet mall na to. Pero sana naman, bumalik na yung mga turista, ibalik yung revenue, and magbukas ulit yung mga establishments. So, yeah. Eh, wala na ako may papakita sa inyo. Sarado lahat.
Ah, babalik na lang kami some other time. And then I think kain di dinner yata. But I don't know yet kung saan. We're still thinking, or still trying to decide where. Yan, nakauwi na kami pero nag-to-go kami kasi today's Easter Sunday. So, malamang napakaraming tao ngayon na nakapila sa mga restaurants or sa mga buffet places. So, we ended up just going to this Hawaiian place called Aloha Kitchen. Nag-to-go na lang kami. And pumunta din kami sa oh yeah, another Hawaiian called Poke Express. So we got this one, teriyaki chicken, yung parang beef tips, at saka itong beef pa to. Oh, beef. And then with this one, nabawasan na kasi. Gutom na. Meron din kaming kinuha na order na chicken katsu. Ayan. Para siyang breaded chicken, fried chicken na ganyan. Tapos may kanin. Tapos meron din siyang free na macaroni salad. Ayan. So, hindi po ito katulad ng macaroni salad sa Pilipinas na matamis. Ito po is more on the savory part. So, mayonnaise lang ang nilalagay nila dito. Tapos may carrots at konting sometimes they put celery, sometimes they don't. Or sometimes yung mga chicken bits. Ayan. And then, doon sa isang Hawaiian place naman, the Poke Express, bumili ako ng raw taco. Pangalan nito? Binuksan ko na kasi. This one was the raw wasabi taco. Ayan. Hilaw na octopus na may wasabi. Ayan. Ganyan. Tapos, meron naman akong in-order na spicy avocado poke. Ito. Ayan. Tapos, meron din akong in-order na ano ba itong isa? Meron akong mga ano dito, wasabi ahi poke. Ayan. Tsura niya. Meron siyang mga black seaweed. Ayan. Medyo spicy din. And then, meron akong nakita na isang unfamiliar dish doon. Kaya, in-order ko. I just wanna try it. And it is the Shibazuki pickled cucumbers. Which is, ayan. So, kain na. Okay, so konting kaalaman kung ano itong poke na sinasabi ko. So ito po ay tuna. This one is ahi tuna, and I think this one is also ahi tuna. Magkapareho sila. Kilawin na tuna, pero meron siyang sauce. Kaya yun ang tinatawag nilang poke sa Hawaiian language. Ayan. So let's eat.
pretty much it for today. I hope you guys enjoyed this video. Naipasyal ko na naman kayo on a very short trip. And I hope that you all guys have a happy Easter. Thank you so much for watching this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo kung meron akong mga bagong videos. This has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!